Ayang lawa eh. Ginahagit og tagay kang gabi. Unsam daan eh. Asa ito mga punto na. Ulat pun daan eh. A few moments later. Gusto mo mapun sa langit? Lang? Ako istogan mo ba? Pwede ko mula night market. Ang saan ka dito? Magtambay. Ano ya? Mag-ino. Uminom na po ka! Uminom na po ka! Wala kang awa! Awat ha? Awat ha? Awat ha? Walang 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 awat ha?